na tinapay. What if sumusulod ka sa CR magtinapay? What if kumuadto ka o gigiri, kay mo palit ka o gigiri? Ayaw lang dun ninyo magseryosoha, iniigit mo nga sunata. Ayaw lang sa likod mo kabalaka, kay what if ramaning kanta. Ang ako lang nagkamukatawa, kung magkawantang sa problema. Dili nga sa humay nagharagit kaayo, na nagbaligya o gigit. Nasing-nasing na igit, ang inyo mapalit. May igit nilang nilda, may igit sa ilang kapitana. Puno sa instanti, igit sa ilang garden. Kung gusto ka o igit, pagpili ka sa kapalit. Ayaw lang good ninyo pagseryosoha, ining-igit mo nga sunata. Ayaw lang sa likod mo kabalata, kay what if ramaning kanta. Ang ako lang nagkamukatawa, kung magkawag na sa problema. Sa'yo sa buntag, kung ikaw na galing mamainit, ang imong kaping at init, pagkalami sawsawan o igit, sawsawi ko igit risal, kung iligani igit lilitsit. Kung kamo gusto og tamis, kung yang igit o may sweetheart nga igit. Ayaw lang dun ninyo pagseryosoha, ining-igit ko nga sunata. Ayaw lang sa likod mo kabalaka, kay what if ramaning kanta. Ang ako lang nagkamukatawa, kung magkawantang sa problema. Ayaw lang dun ninyo pagseryosoha, ining-igit ko nga sunata. Ayaw lang ganun mo kabalaka, kay what if ramaning kanta. Ang ako lang nagkamukatawa, kung magkawantang sa problema.